mga ka-tears. Ngayon po ay gagawa tayo ng letters for my membership emojis. Usong-uso po kasi yung mga letters na nilalagay nila para sa kanilang membership emoji. Ngayon, ang gagawin ko ay DIY. So, ako ang gagawa. Hindi ako kokopya, hindi ako kukuha sa internet or magka-copy, magka-crop, kundi sarili ko yung gagawin ko. DIY tayo ngayon. Kaya nga, para sa needs, arts, and crafts. So, DIY tayo. Okay? Ang kailangan natin ng glittered papers, of course, mga tools, gunting, scissors, what else? And glue. Yun lang. And something na mag-decorate, stickers. Yun lang ang available sa akin dito ngayon. Okay? Let's start! Gawa muna tayo guys ng pattern.
Ayan, ngayon guys, i-upload na natin yung ginawa kong letters for my membership emojis. So, punta lang tayo sa YouTube Studio. Okay. And then, nakikita mo. Sa monetization. Wait. Wala kasi akong mouse eh. Monetization. And then, membership. And then, ayan, ito. So, I have, kitang revenue. 3 members. Ayan, dito tayo sa your badges and emoji. So, edit natin. Ayan, kasi ang aking badge, ang badges ko naman ay gamitin natin yung generic ng YouTube. So, yan, okay na yan. Pwede rin namang yung picture ko. Yan, nakalagay na. Naka-ready na din. Na-upload ko na. Kung gusto ko lang palitan, so balik tayo sa YouTube badges. And then, sa emoji natin i-upload. Yan, meron ako isang picture doon. May isa na akong picture. And then, lagyan natin ng name kasi kailangan needs art na lang. Ayan. So, select image. Yun. Punta tayo. Nasaan ba yan? Letter N. Open. Ayun. Andun na yung letter N. Next, name required. May name na nga. 2. Kailangan pala magkakaiba. 3. Okay? Kasi ito, yung dati 1. Yung picture ko. So, select image. Yung letter H. Ayun na, andun na siya. Okay. May pop up. Next. Select image. Yung letter I. Ayan. Andun na siya. And then, add pa tayo. Add another kasi kulang pa siya. Naku, parang hanggang ano lang. Letter D lang ang may upload. Oh my. Ayun. So, need lang. Alisin ko na yung picture para needs. So, tanggalin ko na itong picture. Edit ko to. Replace yung letter Z kasi ang pangit naman na ano. Okay. So, yan, needs lang siya. So, kung gusto ng mga members ko na maglagay ng pangalan ko doon, using my emojis, yan, may ilagay nila, needs. Hanggang need lang pala. Oh my gosh. So, 4 lang, yung needs. So, 5. Okay. So, dito ko na lang ilalagay yung picture ko. Yan. Para naman mas maganda yung picture. Okay? So, yan. Ang aking badges, inalis ko na yung sa YouTube. Ang nilagay ko na yung picture ko. And then, emojis ay yung aking mga letters na ginawa. Needs. Ayan. Okay? Save natin. Save and publish. Oh my, ayaw niya.
ratio must be 1, 1, 1, 1. Oh my God, hindi po pwede. So, ayusin ko na lang. So, ganyan ang mangyayari, guys. Tingnan natin bukas. Pag nag-LS ako, kung makikita na. Ayusin ko na lang siya. Picture, okay? Bye!